nga dapat iti sumaran no marasay na pulis na dadagiti kakabaganda kandidato iti lugar ana kasanan dagitoy. Iti kinunati sibo pa na human to Bombo Radio, la Union kini Police Brigadier General Emmanuel Peralta, Regional Director iti Police Regional Office 1. No sa dinumay sa iti kinuna preparasyon iti umadanin nga eleksyon iti pailaang iti intero nga Region 1. Iti bigat kalman kinuna na sa pinirmaan iti pinirmaan tinasa official iti reassignment order iti intero nga pulisan iti Region 1. Idi lang nabit kinunana kahit nasukatan iti Provincial Director, iti Pangasinan Police Provincial Office, ano Police Colonel John Ronald Gayo, kaya na naiturong dito yan when adan iti Aviation Security Group, no sa sinukatan dito ay ni Police Colonel Raymond Tadina, manipul iti Regional Operations, iti palaang Police Regional Office 1. Imo nagal iti retor, katada iti direktiba, manipul iti National Headquarters, ang maiyanis mo maiyakar, dagiti pulis anan commission or commissioned officer nga adan iti kakabagyan na kandidato tapno maliklikan iti posible ma-impluwensyahan iti tara iti eleksyon ken posible kinunanapan nakapabor iti kakabagyan dagitoy politiko. Kabayatan na kinumpirma pa iti nasang opisyal nga iti upat a grupo ang mapapati PAGs when private armed groups nga iso iti monitor dagitoy ken iso iti nakasentro iti law enforcement operation dagiti kapulisan. Pasat man di pa nagsarita ni Police Brigadier General Emmanuel Peralta. May mga preparation na tayong nagawa kagaya nung yung unang pagre-review ng mga police commissioned officers natin na nag-ookupa ng mga key positions gaya ng Chief of Police, Provincial Directors. Ang unang direktiba ng National Headquarters ay ilipat o alisin sa isang pwesto yung isang police commissioned officer or even non-commissioned officer na kung saan sa kanyang lugar ng assignment ay mayroong tumatakbong kanyang kamag-anak kahit anong pwesto, local man o national. Nang sa ganun ay hindi niya ma-impluwensyahan yung magiging takbo ng election doon sa kanyang lugar na mapaboran yung kanyang kamag-anak. Okay, so ngayon sir, na-relieve na po ba yung mga... Yes, unang-una itong Provincial Director ng Pangasinan, si Colonel Ronald Gayo ay na-transfer na sa Aviation Security Group at napalitan na ni ng ating Regional Operations Officer, si Colonel Tadina. Okay, sir, aside from that sir, wala na po ba sir? Meron pang mga susunod, kagaya ng mga non-commissioned officers. Katunayan, kaninang umaga ay inaproban ko na yung pagbibigay ng mga reassignment orders nila. Okay. Sir, may mga namomonitor po ba tayo sir ng mga PAGs dito sa area? May namomonitor tayo dito sa region. No? May 4 na grupo at yun ang magiging sentro ng ating mga law enforcement operation sa mga susunod na araw. Di ba na Tanya Brigadier General Emmanuel Peralta, Director iti Regional Office 1, Cebu Panikman, Bombo Radio, Bombo M2 reporting para sa Radio Pilipinas, number 1, Basta Radio. Bombo!